Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Uncle Kutoy. Taong 1980, Panay, Capiz. Noong mga panahong ito, nagtatrabaho sa isang bentahan ng mga bakal itong si Uncle Kutoy. Magdadalawang taon na siya sa trabahong yon. At sa loob ng mga taong yon, almusal niya palagi ang sermon ng kanyang amo. Konting pagkakamali niya lang kasi, pinupunan na nito. Hindi naman yun ganun sa lahat ng mga trabahador nito. Bagkus siya lang ang bukod tangi nitong pinag-iinitan. Gustuhin man niya roong umalis. Alam niyang walang ibang tatanggap sa kanya. Sa halip na gutumin ang kanyang pamilya, araw-araw nilulunok ni Uncle Kutoy ang kanyang dignidad. Katawa-tawa man yun para sa iba. Yun lang ang alam niyang paraan para buhayin ang kanyang mag-iina gamit ang malinis at pinagpagalan niyang pera. Sa isip-isip niya nga noon, lilipas din ang galit nito sa kanya, kaya kailangan niyang maging mahinahon. Napakahaba ng pagtitimpi ni Uncle Kutoy sa taong yon, sa puntong kahit iniinsulto na nito ang kanyang asawa sa harap niya, kapag may kinagagalitan yun sa kanya, hindi siya umiimik. Ang palagi niya lang sinasagot dito, "Opo, pasensya na." Ganon at ganon ang kanyang ginawa, hanggang sa kalaunay nakaramdam siya ng awa sa kanyang sarili. Habang tulalang nakaupo sa labas ng bahay nila, napagtanto niyang hindi na yun tama. Dahil sa kaisipang yon, lahat ng kinimkim niyang galit sa taong yon, unti-unting nabuo hanggang sa napagpasyahan niyang paslangin ito. Nataon naman noong araw yon ang kanyang pahinga, kaya buong araw niyang pinagplanuhan kung papaano papatayin ang amo niya. Ang naisip niya noong paraan, kapag sa susunod na araw sinalubong siya nito ng sermon, hindi siya magdadalawang isip na undayan yon ng saksak. Bilang paghahanda, magdadalawang oras niyang hinasa ang kanyang patalim na halos 2 dangkal ang haba. Magkabilaan din ang talim nito, tapos gawa yon sa purong tanso. May matulis din itong dulo, kaya kahit tumama yon sa tadyang ng amo niya, tatagos at tatagos pa rin ito. Sa pagsapit naman ng gabi, uminom sila ng kanyang asawa ng tuba. Noong una, purong masasaya pa ang naging pag-uusap nila, pero kalaunay doon na rin niya ipinagtapat ang kanyang binabalak. Mahirap man yun para sa sitwasyon nila, tanging yun lamang ang paraan para mabawi ang kanyang dignidad. Inilahad niya rin dito, hindi niya kayang sikmurain ang lahat ng pambabastos at pangmamaliit nito sa kanyang pamilya. Ani pa niya, wala naman siya doong ginagawang masama, kaya ganun na lang ang pag-iisip niya kung bakit siya minamaltrato sa emosyon ng amo niya. Nabanggit niya rin ditong hindi nito kilala ang kanyang pamilya, kaya wala itong karapatan na pagsabihan yon ng kung ano-ano. Matapos naman itong mailahad ni Uncle Kutoy, agad naman niyang ibinahagi rito ang lugar na kanyang pupuntahan pagkatapos niyang gawin ang plano. Dagdag pa niya na, puntahan na lamang siya ng mag-iina niya sa panahong medyo malamig na ang mga tao sa lugar nila. Yun lang kasi ang tanging paraan upang hindi yun masundan. Pagkarinig naman ng kanyang asawa sa sinabi niya, wala naman itong nagawa kundi ang manahimik at sumunod sa kanyang nais. Alam kasi nito na kapag nakapagpasya na itong si Uncle Kutoy, hindi na yon kayang baguhin pa. Kung iisipin, napakabait na tao ni Uncle Kutoy. Ni minsan hindi ito nagkaroon ng kaaway sa kanilang lugar. Masiyahin din yon, kaso lang binago ito ng kanyang amo. Ayaw na ayaw niyang gawin ang ganoong bagay, ngunit alam niyang obligado siyang isakatuparan ito. Kung aalis kasi siya doon ng walang ginagawa, pakiramdam niya walang hustisya sa nangyaring pagmamaltrato sa kanya. Matapos naman nilang mapag-usapan ang bagay na yon,
minabuti naman nilang pumasok na sa kanilang silid. Pagsapit naman ng sumunod na araw, agad namang umalis itong si Uncle Kutoy para pumasok. Ang dala niyang gamit noon, naglalaman ng iilang piraso niyang damit, kalakip ng mga pagkaing magbibigay sa kanya ng lakas sa loob ng 1 linggo. May mga dala-dala rin siya noong langis upang magsilbing ilaw niya sa gubat tuwing gabi. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, agad naman niyang narating ang tindahan ng bakal. Malayo pa man sa entradang pinto nito, nasipat na niya ang kanyang amo na pinapagalitan ang mga trabahador nitong hindi tumutupad sa tamang oras ng pagpasok sa negosyo nito. Dahil sa alam niyang huling-huli na siya noong mga oras na yan, inaasahan na niyang mapapagalitan din siya. Pagharap naman niya sa kanyang amo, tulala naman siyang nakatitig sa mga paa nito habang pasimpleng hinahawakan ang patalim niyang nakatago sa kanyang bewang. Dahil sa ginawa niyang yon, galit naman itong lumapit sa kanya. Mahigpit na hinawakan ng kwelyo ng kanyang damit habang walang patid siya nitong pinagmumumura. Binantaan din siya ng taong yon na hindi siya susweldohan, kaya nung napuno na siya, tuluyan na ngang nandilim ang kanyang paningin. Walang sabi-sabi, agad namang binunot ni Uncle Kutoy ang kanyang patalim, sabay unday ng saksak sa tagiliran nito. Paghugot naman niya rito, muli niya itong inundayan sa may bandang kilikili na halos ramdam niyang tumagos sa baga nito. Di pa siya nakontento. Muli niya itong inundayan ng 5 beses sa may bandang puwak, dahilan para tuluyan na nga itong bumagsak sa lupa. Pagsilay naman ng kanyang mga kasama sa ginawa niya, tulala lang naman itong nakatitig sa kanya habang pinagmamasdan ang mga pangyayari. Pagbalik naman ng kanyang lakas ng loob, agad naman siyang kumaripas ng takbo patungong gubat. Habang mabilis niyang tinatahak ang daan, iisang lugar lang noon ang kanyang nais puntahan, at yun ay walang iba kundi ang tahanan ng mga magulang ng kanyang ama na nakatago umano sa isang liblib na lugar sa bundok na nasa labas lang ng panay. Matagal nang ikinukwento ng pumanaw niyang tatay ang tungkol dito, pero nagbabakasakali pa rin siya na baka buhay pa rin ang mga ito. Base kasi sa kwento nito, may dugong aswang ang mag-asawang matanda, kaya may mahaba yung buhay. Magmula rin noong nagkaisip siya, purong kwento na lamang ang kanyang naririnig ukol dito, pero alam niya sa kanyang sarili na lahat yon ay totoo. Nasa paniniwala kasi noon ni Kutoy, hindi mahilig magsinungaling ang kanyang ama, lalo na kung ang pinag-uusapan nila tungkol sa kanilang pamilya. At ang isa pang pinanghahawakan niya noon ay yung mga testimonya ng mga tiyuhin niya ukol sa mag-asawang matanda. Bagaman hindi niya alam ang mangyayari sa kanya sa oras na matagpuan niya na ito, wala na siyang pagpipilian pa. Sa isip-isip noon ni Uncle Kutoy, 2 lang ang pwedeng mangyari sa kanya, at yon ay mamatay sa kamay ng isang kamag-anak ng amo niya, o hindi naman kaya'y mamatay sa kamay ng pamilya ng kanyang ama. Para sa kanya, mas magaang mamatay sa mga kamay ng kadugo, kung kaya't yon ang napagpasyahan niyang gawin. Sa loob ng ilang oras niyang pananakbo sa masukal na daan, halos hindi na niya makita pa ang lugar na kanyang pinanggalingan. Inaasahan din niyang nagkakagulo na sa lugar na yon, at anumang oras mula noon, may mga taong maghahanap na sa kanya. Dahil sa ganoong bagay, ginawa niyang lahat upang hindi siya mahuli. Hindi kasi magiging maganda ang kanyang sitwasyon kung sakali mang madakip siya ng mga ito. Naniniwala si Uncle Kutoy, katakatakot na parusa ang kanyang dadanasin mula sa kamay ng mga kadugo nito bago siya tuluyang pumanaw. 11 oras ang lumipas. Narating na nga niya ang bundok na kanyang hinahanap. Pagpasok niya sa paanan nito, agad naman niyang napansin ang mga nagsisilakihang paniki na nakadapo sa bawat sanga ng puno. Napakadilim na rin sa lugar na yon,
kaya na may kinakailangan niya pang gumamit ng sulo para lamang makausad papaitaas. Ngunit hindi pa man siya noon nakakalagpas ng paanan. May nasipat na siyang isang malaking kubong nakatirik sa gilid ng maliit na patag na lugar. May mga puno ring bumabalot sa bahay na yan, kaya hindi niya ito kaagad napansin. Malayo pa lang, unang natanaw na ni Kutoy ay yung mga nagtataasang kahoy na may mga sampayang nakakabit. Nagkalat din ang mga hawlang gawa sa bakal na sa unang tingin, aakalain mong kulungan ng ibon. Paglapit naman niya rito, agad namang tumambad sa kanya ang matandang lalaking namumula ang mga mata. Nadatnan niya itong gumagapas ng damo, kung saan pagsilay naman ito sa kanya, bakas sa pagmumukha nito ang matinding galit. Sa isang iglap, bigla namang lumaki ng husto ang bunganga ng matandang yon, kasabay ng pag-usli ng mga matatalas nitong pangil. Umatungal din ito ng malakas, at nang makapagpalit anyo na yon, mabilis siyang sumugod sa kinaroroonan niya. Akmang sasakali na ng nilalang ang kanyang leeg, nang bigla naman yung tumigil ng sa hindi malamang dahilan. Sa halip na patayin nito si Uncle Kutoy, inamoy-amoy nito ang kanyang katawan na parabang isa itong aso. Wala siyang kaide-ideya kung ano ang ginagawa ng matanda. Basta ang ginawa niya, hinayaan niya lang ito sa lahat ng bagay na gagawin nito sa kanya. Sa isip-isip niya, tanggap na niya ang kamatayan niya, kaya baliwala na kung magpupumiglas pa siya. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla namang bumalik ang matanda sa orihinal nitong anyo, kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, "Sino ka? Bakit parang pamilyar ang amoy mo? Pinaglalaruan mo ba ako, iho? Malaman ko lang na niloloko mo ko. Uubusin ko ang lahi mo." Nang marinig naman ito ni Uncle Kutoy, hindi naman siya nagdalawang isip na ilahad ang pangalan ng kanyang ama. Tapatan niya ring sinabi sa matanda ang totoong rason kung bakit siya roon pumunta. Dagdag pa niya na, sa mga oras na yon wala na talaga siyang mapupuntahan, kaya naisipan niyang makisilong sa mga magulang ng tatay niya. Dahil sa kanyang sinabi, direkta naman siyang tinanong ng matanda ukol sa kung ano ang kasalanan niya. Minarapat na rin itong papasukin siya sa bakuran ng bahay nito upang magkaroon sila ng maayos na usapan. Pagkalahad naman niya ng lahat, doon na nito naunawaan ang kanyang ginawa. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, tinawag na rin ito ang kanyang lola na kasalukuyang nagpapausok pala ng mga karne ng taong isasampay nito noong gabi. Pagbukas naman ito ng pinto, agad naman niyang narinig ang ungol ng iilan nitong mga biktima na nananatiling buhay sa loob. Sa pagtitigan naman nila ng babaeng yan, di naman niya maipagkakaila ang labis nitong pagkatuwa dahil sa kanyang pagpunta. Ayon pa sa matanda na, wag na siyang mag-alala para sa mga taong humahabol sa kanya dahil magiging hapunan lang nila ang mga ito. Nabanggit din ito sa kanya na nag-iisang anak lang nila ang tatay niya, kaya itinuturing nilang purong kadugo ang mga supling nito. Nang malaman naman itong nag-iisang anak lang siya ng kanyang ama, mas lalo pa nitong hinangad na protektahan siya. Pagtatapat pa ng lola niya, bigo nilang maprotektahan ang kaisa-isa nilang anak, kaya ang pagmamahal na dapat sana nilang ipaparamdam dito ay ipapasa na lang nila kay Uncle Kutoy. Mariin din itong inilahad na sa lugar na yon sila ang hari at reyna. Walang makakapanakit sa kanila dahil lahat ng nilalang na naninirahan dito, pagmamay-ari nilang mag-asawa. Nabanggit din ito na sa 2 siglong pananatili nila sa lugar na yon, alam na nila ang pasikot-sikot. Kabisado na rin nila ang kilos at pag-uugali ng mga ordinaryong tao, lalo na ang malimit nilang kapangasan na pawang bunga ng bugso ng kanilang mga nararamdaman. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap,
nalaman niyang isa palang pangkaraniwang tao ang kanyang ama. Noong malapit na kasi itong maging gabunan, personal nitong tinalikuran ang nais ipagawa sa kanya ng mga magulang nito. Noong una, hindi yon katanggap-tanggap para sa mag-asawa, pero kalaunay naunawaan din nila ang pagnanais ng kanilang anak na tahakin ng isang pangkaraniwang buhay. Masakit man sa kanilang makita yung pumanaw, wala silang magagawa sapagkat yon ang nais nitong mangyari sa buhay nito. Matapos namang mailahad ng matanda ang lahat ng kinakailangan niyang malaman, agad naman siya nitong pinapasok sa loob ng bahay. Pinatuloy siya nito sa nakakandadong silid ng kanyang ama noong nasa poder pa ito ng kanyang lolo't lola. Pagpasok naman ni Uncle Kutoy sa lugar na yon, napansin naman niyang maliban sa silid na kanyang pinasukan, may 3 pang kwarto doong dinaanan niya na pawang nakasarado. Wala namang kakaiba sa mga ito. Ang kaso lang, noong dinaanan niya ang lugar na yan, nakarinig siya ng mga maihinang ungol ng tao. Siyempre, dahil sa bago pa lang niyang nakilala ang kanyang lolo't lola, hindi niya muna ipinagtanong ang tungkol dito. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, maaga pa itong nagsampay ng mga pinausukang karne. Paglabas naman niya noon sa kanyang silid, tumambad naman ang lola niyang naghahanda na ng kanilang umagahan. Nakahiwalay ang pagkain ng dalawa sa mga pagkaing inihanda para sa kanya. Pag-upo naman niya sa hapagkainan, muli na naman siyang nakarinig ng mga maihinang ungol, kung kaya't hindi na niya naiwasang itanong ang tungkol sa bagay na yon. Nang marinig naman ng kanyang lola ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong sinamahan patungo sa isang kwarto. Gamit ang isang lumang susi, binuksan nito ang pinto at mula sa bukana, doon niya nakita ang isang malaking uka sa lupa na animoy entrada patungo sa lagusang nasa ilalim ng bahay nito. Nagkalat din sa buong lugar na yon ang mga buto ng tao, kasama ng mga taong humihinga pa at labis nang nanghihina. Ayon sa matanda, libingan nila yon ng mga kalansay at ang mga taong naroon ang nakatakda nilang katayin para sa pagsapit ng susunod na gabi. Matapos naman yung mailahad ng kanyang lola, seryoso naman itong ipinagtapat na hindi pangkaraniwang bahay ang tahanan nila. Bilang mag-asawang gabunan, natural na sa kanila ang magkaroon ng mga pagkaing gawa sa laman ng tao. Dagdag pa nito na, kung hindi kasi sila kakain ng mga ganoong laman, hindi sila kayang busugin ng kahit na anong karne ng hayop, gaano man ito karami. Nang marinig naman ni Uncle Kutoy ang tungkol dito, wala naman siyang nagawa kundi ang manahimik. Sa isip-isip niya, may punto naman ang kanyang lola, kaya wala siyang karapatan na questionin ang mga gawain nitong matagal na nilang nakagisnan. Sa pagsapit naman ng tanghali noong mismong araw, kampante na siya sa lugar na yon. Akala niya, hindi na siya mahanap ng mga tumutugis sa kanya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, malapit na pala ang mga ito. Sa kakatanong kasi ng mga taong yon sa mga lugar na kanyang nadaanan, narating nito ang bundok kung saan naninirahan ang mag-asawang matanda. Kalahating oras pa ang lumipas, nang akmang pabalik na siya sa kanyang silid para magpahinga, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya yung mga kadugo nung among pinatay niya. Pagsilay naman niya sa mga itong mabilis na naglalakad papalapit, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang lolo't lola na yun na nga ang mga taong humahabol sa kanya. Kabang-kaba siya noong mga oras na yon dahil hindi niya maisip kung ano ang pwedeng gawin ng mga ito sa dalawang matanda. Nang marinig naman ng lolo niya ang kanyang sinabi, agad naman niyang lumapit sa kanya, sabay abiso na manatili lang sa loob ng bahay. Kung gusto niyang makita ang gagawin nito, mas mainam na sumilip na lamang siya sa siwang ng dingding. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay na yan, dali-dali naman itong lumabas kasabay ng pagsarado nito ng pinto.
Pagdating naman ng dalawa sa bakuran, agad namang umupo ang lola niya sa may hagdan, habang ang lolo naman niya matapang na kinaharap ang mga taong yon. Paglapit naman ito sa 6 na kataong naglalakad papalapit, agad naman yung nagtanong ukol sa kanilang hinahanap. Dagdag pa nito na wala nang daan sa lugar nila, kaya mas mainam na bumalik na lamang sila sa lugar kung saan sila nagmula. Matapos naman itong makapagwika, agad namang binunot ng matabang lalaking kaharap nito ang dala nitong mahabang talibong. Sabay sagot dito ng, Bakit alam mong may hinahanap kami? Huwag mo kaming niloloko, tanda. Alam naming dito lang siya pwedeng pumunta. Kilala niyo ba ang taong yon? Bakit niyo siya pinoprotektahan? Hindi niyo ba alam? Isa yung mamamatay tao. Ibabalik namin siya sa aming baryo para maharap niya ang kanyang ginawang problema. Sige na, tanda. Para walang gulo. Makipagtulungan na lang kayo. Nang marinig naman ito ng lolo ni Uncle Kutoy, bigla naman yung humagikgik na parabang isang katawa-tawang bagay ang kanyang narinig. Dahil sa ginawa nito, mas lalo namang nairita ang lalaking yon, dahilan para magsalita pa yon ng kung ano-ano sa kanya. Maya-maya pa, sa muling pagtitig dito ng matanda, bigla naman itong napaluhod sa lupa habang walang patid na nagsusuka. Lahat ng kinain ng taong yon, sa pilitan nitong isinuka hanggang sa kalaunay nagsimula ng lumabas sa bibig niya ang kanyang mismong bituka. Habang pinagmamasda naman yon ng matanda, di naman ito maiwasang sumagot. Matuto kang rumespeto sa kausap mo. Kaya kayo nagagawa ng masama dahil sa inyo ring mga kalokohan. Manininda ka pa, iho. Ano akala mo? Baluarte niyo ang lugar na ito. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan namang pagkulay dugo ng mga mata nito. Nagsimula na ring lumaki ang kanyang bunganga kasabay ng pag-usli ng matatalas niyang pangil at mga kuko. Paghawak naman ng matanda sa lupa, bigla naman itong sinunggaban ng mga kasamahan ng taong yon, dahilan para magsipulasan na ito sa iba't ibang direksyon. Akala nila kung tatakbo sila pabalik sa kanilang pinanggalingan makakatakas pa sila. Pero hindi nila alam, binabalot ng bagat ang buong lugar na yon. Sa loob ng ilang minuto nitong pananakbo, patuloy pa rin silang bumabalik sa tahanan ng mga magulang ng ama ni Uncle Kutoy. Dahil dito, unti-unti na silang nakaramdam ng matinding pagod hanggang sa kalaunay makaharap na nila mismo ang matandang nasa kaanyuan ng isang gabunan. Nagaangil yung nakatayo sa harapan nila at sa tabi naman nito ang hindi mabilang na grupo ng mga taong dilim. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa ang mga dayo kundi ang makipaglaban. Sa paniniwalang mapapatay nila ang nilalang na yon, buong puwersa nila itong pinagtulungan dahilan para magtamo sila ng matitinding pinsala sa kanilang katawan. Kapag kasi tumatama sa kanila ang isang dangkal na haba ng kuko ng matanda, labis-labis nila itong iniinda. Sa paglipas pa ng minuto, tuluyan na rin silang nanghihina dahil sa pagkawala ng kanilang mga kadugo. Hindi naglaon, isa-isa na rin yung bumagsak hanggang sa kalaunay tanging ang nakasagutan na lamang ng lolo niya ang natitirang buhay. Upang hindi na ito parisan ng iba, nilaso nito ng matanda bago pauwiin sa lugar nila. Akala ng lalaking yon makakaligtas na siya. Ang hindi niya alam, ang daladala niya palang lason sa katawan ay pawang sumasabay sa hangin. Mabilis itong kumakalat sa isang lugar at sa loob lamang ng ilang oras, kaya nitong puksain ang mga taong gustong patayin ng gabunang may kontrol dito. Dahil sa hangad noon ng matanda na lipulin ng pamilya ng pinatay ni Uncle Kutoy, tanging ang mga malapit lamang nitong kamag-anak ang nilapatan nito ng lason. Sa loob lamang ng isang linggo,
nabalot ng matinding takot ang kanilang baryo. Habang patagal kasi ng patagal, binabalot ng matinding karamdaman ang mga kapamilya ng pumanaw niyang amo. Isa-isa na rin noong namamatay ang mga bata, alinsunod sa utos ng matanda. Ilang araw pa ang lumipas, pumanaw na rin ang pinauwi nitong lalaki kasama ng mga kapatid nitong tumulong dito. Bagaman may mga albularyong nagmagandang loob na tumulong sa pamilyang yon, kalaunay wala na rin yung nagawa, kundi hayaan ang mga ito. Masyado na rin kasing malubha ang natanggap nilang lason, kaya wala nang paraan pa para yon ay magamot. Hindi naman nagmimilagro ang mga albularyo sa kanilang lugar, kaya upang hindi na sila madamay, di na rin sila nakialam. Ayon sa mga ito, anuman ang laso na pumasok sa katawan ng pamilyang yon, paniguradong nagmumula ito sa isang makapangyarihang nilalang. Aminado rin ang mga itong hindi pa sila nakakaengkwentro ng ganon, kaya pahirapan para sa kanila na makabuo ng lunas sa lalong madaling panahon. Matapos naman itong malipol ng mag-asawa, agad naman itong ipinagbigay alam sa kanya ang mabuting balita. Tagumpay man itong maituturing ng lolo't lola niya, aminado si Uncle Kutoy na kargo de konsensya niya ang pagkawala ng mga ito. Isang buwan pa ang lumipas, natunto na rin siya ng kanyang mag-iina. Doon muna sila nanatili ng mga ilang buwan bago sila naglakbay sa ibayong isla. Pinilit kasi nilang magpakalayo-layo na sa lugar upang hindi na sila masundan pa ng mga taong nakakaalam sa kanyang ginawa. Sa paglipas pa ng mga taon, namuhay ng maayos sila Uncle Kutoy sa lugar na yon. Ang takot na minsan niyang naramdaman, unti-unti nang napalitan ng kasiyahan dahil sa pagsubaybay niya sa paglaki ng kanyang mga anak. Sa pagtanda naman niya, minarapat niyang wag nang magtrabaho sa ibang tao upang hindi na maulit ang ganoong insidente. Magpahanggang ngayong pangkasalukuyan, nagsisilbi pa rin isang malaking katanungan para sa kanila. Kung buhay pa ba ang mga gabunang lolo't lola ni Uncle Kutoy. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam nyo, ito talaga yung isa sa mga mahihirap na pinagdadaanan ng mga mahihirap nating mamamayan. Yung mga taong no choice. Pinagtatrabaho lang sila para meron silang pangsustento sa mga mahal nila sa buhay. Tapos makakaengkwentro pa sila ng demonyong amo na alam na nga ni amo na mahirap tong empleyado niya tapos mamaltratuhin pa. Pagsasalitaan ng kung ano-ano, aapihin, hindi naman dinadagdagan yung sahod. O sabihin na nating dagdagan yung sahod, pero yung pangmamaltrato mo sa ibang tao, sobrang mali nun. Ganito na lang yung gawin nyo, napakasimple lang naman ng ganito eh. Ilagay nyo yung sitwasyon nyo sa taong yun. Kayo yung mamasukan, kayo yung empleyado, kayo yung inaapi, ano yung mararamdaman ninyo? Sobrang sakit, di ba? Ganun lang din kahit dito sa normal na buhay natin. Kahit di na dito sa kwento na to. Kahit sa sitwasyon natin ngayon. Palagi nating iisipin na paano kung ako ay nasa sitwasyon ng taong yun? Ano kaya yung nararamdaman niyang sakit? Paano kaya siya nakakarao sa araw-araw? Sa ganung kasimpleng paraan, sa ganung kasimpleng kaisipan, lalabas sa mga sarili natin yung pagiging mabait sa kapwa nating tao. Diba? Ganun lang. Ilagay nyo lang yung sarili nyo sa sitwasyon ng taong kawawa. Isipin nyo kung ano yung mararamdaman nyo. Pero syempre, di naman tayo pare-parehas ng pag-iisip. Yung iba siguro iniisip na pinagdaanan niya na yun, kaya hindi niya na gustong balikan. Pero nung nasa proseso ka, nung sakit na yun, ano yung nararamdaman mo? Diba? Yun lang yung nakita kong pinakamagandang aral sa kwento na to. Na sa karanasan naman ni Uncle Kutoy tungkol dun sa lolo't lola niya, sinuwerte siya ron kasi nga nasa dugo nila yung pagiging gabunan. Buti nga lang rin at hindi
Hindi siya pinilit ng lolo't lola niya na ipasa sa kanya yung bertud. Kasi kung sakasakali, lalo siyang maiipit sa sitwasyon na yon. Overall, masasabi ko sa kwento, lahat na nangyari sa bida natin, swerte lang siya. Pero masama pa rin yung ginawa niya, kaya hindi ko siya kinakampihan. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.